At tingnan natin kung anong sira dito. Saksak ko muna. Ang init ba? Okay naman. Minute ba? Uy, hindi minute. Okay. Para sigurado tayo na hindi tayo kuryente. Kasi ano to microwave. Safety parts muna. Okay. Yan, napagawa ito ng ilan ba ito? Napagawa na nga. Buksan natin. Dito po ako sa UAE. Dati ko itong trabaho. Mag-repair ng appliances sa Pilipinas. I-share ko lang sa inyo paano gawin ito. Delikado po ito. High voltage po ito dito. Yung mga beginners lang, mag-ingat po kayo. Safety first. Ika nga. Okay. So, pagawa mo ng brand. So, una natin gagawin, makikita nyo, disconnect itong connection papunta sa magnetron. Kung hindi pa nakatornilyo yung transformer, malog pa. Okay. Check natin ang fuse, baka naman ay open lang. Open, malamang may problema na. Hindi siya mabuksan. Saan na ba ang aking nahinang na ang dulo. Kunin natin ang ating multimeter. Set natin sa dito ba? Ay, wala. So, open na siya. Open na. So, ibig sabihin may problema. Loob. Open natin. Okay. Next na gagawin, ito, delikado ito. So, ito ay high voltage. Tanggalin natin. Para sigurado tayo. Ayan, ito pa. Ayan. Okay, balik. Sira fuse. Hindi lahat ng sira ang fuse ay pwede natin palitan agad-agad. Kaya nasira ang fuse, maaaring may problema. Maaaring capacitor or ito, rectifier, transformer, high voltage, or itong magnetron. So, check muna tayo sa magnetron. Natin sa X1 o kahit buzzer na lang. Buzzer. Continue with it. Okay. May mga hindi sanay gumamit ng multimeter na ganito, analog. Pwede naman kayo mag-digital. Mas maigi pa. 1 ohms. Okay. Tornilyo at nakalapag lang. Ang
magaling gumawa nito. Hindi bali. Check natin. Talagang nagawa na siya. Check ko ito kung buo itong transformer. Ito muna sa primary. Ayan. Mayroon tayong reading 2.8 ohms. So okay yan. Tsaka to ground body, okay. Ito naman okay rin. Kita ba? Di ata kita eh. Yan ito sa taas. Tingnan nyo yung pointer ng multimeter. Papalo. Pag pumalo yan, ibig sabihin shorted na yung primary. So walang problema sa primary. Punta tayo ngayon sa high voltage. Dito sa high voltage winding niya, dapat may mariread tayo dito na 130 ohms. Nakasit kasi sa X1, so check natin. Hanap tayo ng magandang spot. Saan ba? Ayan. Okay. Meron tayong re-reading na 120. Dapat ang 130 dapat nagbabago. Hindi siya makikita. Maganda. Ayan, 120 something. 120. 120 ohms. Dapat 130. So may problema na yung windings nito. Tabi natin. Check ko yung diode, high voltage diode. Load na rin. Check natin. Shorted siya. Reverse natin. Shorted talaga. So, dito pa lang sa diode na ito, may problema na. Kailangan tanggalin. Ayan. Ngayon, para sigurado tayo na mayroon siyang 220 na nakakarating sa windings. Check ko dito. Kailangan may 220 tayo AC. Check natin. Nakahang na lahat yan.
Okay. Tignan natin. Set to 20 volts. 150. Kailangan magkadikit yan. Tapos saksak. Yan. 220. Meron tayong 220. So, okay. Meron tayong nakakarating. Ngayon, pause muna natin to. Hanap tayo ng spare parts. Ano? Electra. May mga parts dyan eh. Smile muna. Okay. Hanap tayo ng spare parts. Pause muna to. Oh, ayan. Yung sira. Ito yung bago. Ito naman, nabili ko 40 dirham. Second hand lang ito pero na-test ko. Okay naman siya. Pero titesting ko pa rin dito. Para malaman yun na okay siya. Compare dun sa isa. Okay. Ito yung sira. Transformer at saka isang diode. Ilagay natin dito. Test natin ito. Reverse. Dapat wala. So ito ngayon. Test natin. Ito continuity lang ito. Ayan. Okay yan. Wala problema. I-test ko na rin ito dun sa pinagbilhan ko. Ayan siya. 230 volts, 50 Hz. Kasi 50 Hz lang dito sa UAE. Samsung, galing sa Samsung. Okay, test natin yung primary. Ayun. Ito naman ay ang resistance niya ay 1.7 ohms. Okay lang din. Yung isa mataas eh. Something to something eh. Okay. Ngayon, itong pinakamalaga, yung high voltage. Kasi kung buo man yung primary mo, tapos sira naman yung high voltage winding mo. So, wala rin. Okay. Hanap lang tayo ng spot dito. Makikita natin. Ayan. Coating pa kasi yan. Dito. Dito, ayan. Okay na. So. Okay. Connected dito sa ayan. Okay. Ang nare-reading ko ay 140 ohms. So, pasok na pasok. Huwag lang siyang bumaba ng 120 ohms. Pag bumaba ng 120 ohms, wala na ang hindi na mag-high voltage. Gaya ng isa. So, hindi makita. Tingnan nyo yung palo. Okay. Kabit natin. Natin kung init. So, natin yung ating gloves for safety. Okay.
siyang kabit kasi. Kailangan tanggalin mo na. Kabit natin bukas. Okay. Para mahigpit lang. Ayan. At balik. Natin. Sa dalawang tornilyo lang. Okay, sukat siya. Okay, kasukat. Okay, magkapalit. Okay lang. Okay. Chassis ng ano. May posibleng mag-short ulit yan. Sisira yung parts dyan or magkukuryente pa tayo. Okay. Okay na. Palitan na natin yung parts. Sting. Natin. Okay. Pwede initin. Ito. Kubos. Kubos initin natin. Itong kubos. Pagkain ng ano ito. Nagtitipid dito. Ayan. Tingnan natin. Sakyan na. Okay.
Paalala lang po pag kayo mag-testing ito, siguraduhin hindi kayo kumakapit sa, hindi kayo mahawak sa chassis ng pag nakabukas. Pwede kayong makakuryente. Tulad dyan, naka-open, test. Huwag na huwag niyong hawakan yung chassis. High voltage ang nandyan. Okay, tayin ko na. Nangamoy eh. Okay na. Yun, umusok-usok, lumambot. Yun. Okay na siya, mainit na. Kanina wala eh. Okay, ngayon yan. Ano ba? Ganun lang kasimple yung magawa, pero ingat lang. Okay. Ito lang naging sira. Dalawa.